Magandang morning po sa ating lahat mga kaibigan. Welcome ulit sa ating channel. At ito na po yung part 2 ng ginagawa po natin na isang welding machine mga kaibigan. At dumating na po ang pyesa na hinihintay po natin. So hopefully ay mapagana po natin ang unit na ito. Kung inyo pong naalala, ito po ay no power at pumutok ang mga pyesa malapit dito sa ating LNK 626 na ito mga kaibigan. Ito po ay responsable sa on and off power AC mga kaibigan, AC at DC mga kaibigan. So buksan na po natin upang malaman at maikabit na natin kung gagana ba ang ating unit na ito mga kaibigan. Pero muli ay nagsusumamo ang inyong abang lingkod. Sa mga hindi pa po subscribe sa ating Balita Electronics mga kaibigan, ayan, paki-subscribe po and click notification bell upang updated po tayo sa lahat ng ating mga videos mga kaibigan. Isang Mitsushi ang brand po neto mga kaibigan. At ayon dito sa specs niya ay 200 amps. Medyo without o napapakibit balikat po tayo mga kaibigan dahil yung mga ganitong unit ay talagang maliit. At hindi po natin pwede na i-compare doon sa mga malalaki so mostly mas kailangan ito ang hindi tuloy-tuloy na paggamit o yung mas mahabang pahinga mga kaibigan. Alright, ito na po at ilalagay po natin ang ating pyesa mga kabalita. Okay, shoutout po sa lahat ng ating followers thank you sa inyong patuloy na suporta mga kaibigan. Ayan ang value mga kabalita, LNK 626. Alright, alam po yan yung mga master dyan na nanonood kung mapapanood po nila. So yan po bali ay na-diagnose po natin na isang part na yan na may problema din dahil napakalapit po ng mga pumutok na pyesa dyan sa ating LNK na yan mga kaibigan. Bali ang machine na ito mga kabalit ay hindi po gumamit ng relay, instead ay mga transistors ay gamit po at iba pa ang maliliit na MOSFET mga kaibigan. Ito na hinang po natin at tandaan po natin lagi sa paghihinang ay pwede po tayong magkaroon ng mas malaking problema kung yan po ay hindi natin pag-iigihan pagka dumikit. Agad nyo pong suriin at siyempre linisin tanggalin yung mga dumikit mga kaibigan. Ayan yun, konting ipi at susubukan na natin. Ayan na, take note lagi mga kaibigan, linisin pagkatapos na hinangan. Gamit po tayo ng lacquer thinner mga kaibigan. Mas maganda po yung lacquer flu mga kabalita. So ito ay pinalitan natin mga kaibigan. Aber, matutunghayan po natin kung magkakaroon na ng power dahil kung inyo pong natatandaan mga kaibigan, ito po ay no power lang dinala sa atin. Umiilaw lamang po yung switch doon sa likod. Here we go! Subukan na natin! Uy! Humiingay. Ayan so may display na po tayo mga kaibigan. Alright, so nakuha po natin kung alin ang may problema mga kaibigan. At sa ating vlog na ito muli ay nawa ay makapaghatid po tayo ng isa na mga idea mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating video na ito. Pagpalain po tayo ng may kapal and have a nice day sa ating lahat mga kaibigan.